Pagsik sa doon ikaw, nga uno punta. Tunsod ang karon. Nudto ta, tunsod ang karon kuan. Tangigi. Pero, pakita na ko sa inyo mayroon. Tangigi. Narang uno do. Lami kayo, bay. Tangigi. Sarap nito. Tangigi. Lami kayo. Siyempre, hindi mawawala yung pinakamasarap. Tanlad. Sarap sa mga. Pinapatay ko ano. Nadobo ko yung taong ni Mayro. Nadobo sa butter ba. Dami kayo. Taong ni Carla. Dami kayo. Wala ba tayo bangos na ganyan rito? Ang sarap nito. Wala na palang tinik to. Minunlis na pala to. Kuha ng tinik. Wala ikauban na tamba na labas kayo kisi-kisi man eh. Tuloy man eh. Mani kitawag tuloy kayo. Pag mo nasa sa gilid. Mutuloy siya sa tuyo ba? Lukso-lukso. Huwag na tayo kuhan. Sopa. Penya. Dami kaya tamis. Kung sasawan dayo, ito yung may kalamansi, may siling laboy. Dami kayo bay. Sugod na tabay. Maunta. Bagsik sa doon ko. Maunta. Sarap. Dami kayo bay. Tangigi. Dami ka lamig yung tangigihan sa bawah. Bawa pa lang ulam na. Puro unod. Tangigi. Sarap. Sarap ito. Naunta. Lami atong paniadto karon kayo. Upat na klase na itong sundan karon. May pinirito doon ka klase. May sinabawan dyan. Nadobo sa bata ba? Sarap. Lasang tanlad ang sabaw. Lami tayo. Sarap. Lami ay sabaw ang tangigin. Kahapon, hinila na tangigi karon sabaw naman. Sarap. Shoutout pala sa pare ko kahapon. Kaya sa Talas, parang Rick, Sandaya. Pare. Sinsya na kahapon, hindi kita na. Shoutout. May biyahe kasi ako eh. Pati kay pamangkin. Yan sa Cavite kay Donald. Yung teacher na pamangkin ni Mrs. Naunta. Bakit sa doon ikaw?
Sarap. Tuloy. Dami tayo, hinit pa. Isa-isa pa. Sarap. Taba. Pares na ba? Pares na anong nangangarap ko lang na siya dyan. Sarap. Tapos to si ano eh, si Joshua nag-big-big nun eh. Bakit hindi na lang isama si Andik dito? Sinasabi yung ano ko si Joshua nag-big-big nun eh. Ano gagawin ko dito nila kay? Ako yung mahalaga yan eh. Nag-friend ko si Joshua. Nag-friend ko yun. Kaya pakusutan dito. Narinig ni Mama. Nilalaman ni Joshua. Nakagano si Nakra. Lami kayo ba? Boneless. Pero yung tusod alibag si boneless eh. Kapakalami. Kita ako niyan, no? Ito lang. Sarap. Shout pala sa pinsan ko dyan sa General Luna Dapa, Surigao del Norte, sa Ruel dyan sa Palengke, dyan sa Mercado ba, tinda ng isda. Thanks. Abot ng timbangan yapon. Ano, Maradyaw gamitin. Yung paborito mo, hindi ko nabili. Gusto mo, 30 kilos. Nakita ko na sana kasi lang. Kalahati lang, 15 kilos lang. Harap mo. Yan mo, next time, bili kita ulit. Hanap ako. Meron tayo nakita ka sa available 15 kilos lang. Harap. Sarap ng tangigi, puro laman. Dami kayo bay. Lambot. Sarap. Hindi naman na nakabalik. Sarap. Shout out pala kay Joy Joy.
Mabata po. Yay! Extension tayo. Lockdown ulit. Kaon ka? Pati sa yoyo ko magkupra sa awan. Sa daan. Shout out sa yoyo. Shout out din dyan kay La Rosa. Magandang lugar yan. Pag dumaan ka dyan, presko. Presko ang asang. Sarap. Sarap nito. Ito. Uy, sarap nito. Tamis. Tamis kayo ba? Oh. Oh, sa inyo na to. Bigyan ko na to. Dalawa sa akin. Oh. Yup. Sarap yung ulam sa kanin. Sarap. Magsik sa Dunikop, lahat ng nag-subscribe sa akin, tagahan salamat. Ayaw kalimti ha, mag-iisa lang. Magsik sa Dunikop. Click na sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Daghang salamat. Thank you. Thank you. Mga